Mang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 3. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mga karehiyon, sa nalalapit na eleksyon 2022, marami pa rin sa atin ang may katanungan tungkol sa pagboto ng party list. Tandaan na ang party list system ay binuo para mabigyan ng boses sa Kongreso ang mga underrepresented at mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Kaya naman napakahalagang maging maalam at maging masusi sa pagpili ng mga ihahalal na mamumuno ng ating bansa. Kaya heto ang 5 bagay na makakatulong sa inyo sa pagpili ng ibobotong party list. Ang una sa aming listahan, maraming sektor na nasa laylayan ng lipunan ang nais magkaroon at marinig ang kanilang boses sa Kongreso. Kaya naman maging mapanuri sa ibobotong party list at siguraduhin na kumakatawan ito sa mga underrepresented minority. Pangalawa, ang pagboto sa party list o organisasyon ay hindi pagboto sa isang individual na tao. May 5 nominee ang bawat partido. Mas mainam na suriin ang advokasya o ang kinakatawan ng isang party list para magluklok ng kanilang representative kaysa sa pagtingin lamang at pagbigay ng inyong boto sa kanilang personalidad. Pangatlo, ang isang botante ay may karapatang bumoto ng isang party list, kaya ang boto mo ay mahalaga. Pang-apat, upang may mailuklok na representative ang isang party list, kinakailangang makakuha sila ng 2% sa total number of votes. At ang huli sa aming listahan, ang may luluklok na party list representatives ay hindi second-class congressperson dahil magkakaroon din siya ng parehong responsibilidad, benepisyo at kapangyarihan tulad ng ibang may hahalal na congressperson sa mga distrito. Bagamat isang boto lamang ang pwede mong ibigay sa party list, ang isang boto na ito ang magiging boses ng mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Tandaan, sa Mayo 2022, ang bawat boto ay mahalaga. Kaya naman tayo ay bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Next on Business Unusual, a third-generation restaurateur from the family that owns the famous Everybody's Cafe. Know more about Poch Horolan on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Seafood Boodle, perfect for sharing, and other bento meals, available at Bay Spicy Seafood House. And delicious homemade beef taco kits delivered straight to your homes from Taco Mo. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch your live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador.
Vice-Gobernador, Mayor at Vice Mayor, mga Provincial Board Members, at mga City at Municipal Councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Magandang hapon, Central Luzon. At alas 3 na naman po at oras na naman para sa isang balitaan. Kayo ho ay nakatutok dito sa CLTV at sa ating programa. Pag-uusapan po natin yung mga kwento at yung mga impormasyon na dapat ninyong malaman sa likod ng mga balita. Ako si Justin Dizon at simulan na ho natin yung ating mainit na balitaan. Kumusta ho kayo ngayong araw na ito? Alam niyo ho, kanina pagkagising ko, akala ko Biyernes na. Pagkagising ko, yung Martes pa lang pala. Araw ho ng Martes ngayon, November 9. At naway nasa mabuti ho kayong kalagayan at yung mga naka-break sa kanilang mga trabaho. Ay kumusta ho ang inyong break? Ano ba yung masarap na merienda ngayong hapon? At ano ho yung masarap na inumin? Lalo na medyo mainit na naman yung panahon, no? Balita ko si Lolo Ray, mahilig magsamalamig. Baka may palamig dyan, no? Na pwedeng matikman natin. Pero ito ho, kung malamig ang gusto nating inumin, ito naman ho yung mga maiinit na balita ngayong araw. Isang peasant organizer ho sa Lubao, Pampanga ang naiulat na nawawala. Mamaya makakasama ho natin si Paulo G. Santos na tumutok dyan sa balitang yan dahil naging matunog ho yan sa social media at sinasabi di umano ay dinukot. Pero ito ho ay kailangan nating matiyak. Gaya nga ng nabanggit, nagpunta ho si Paulo G. Santos mismo sa Lubao, Pampanga para makapanayam itong may bahay nitong peasant organizer at maging itong mga alagad ng batas. At sa iba pang balita naman, ito ho, DILG, sinabi na ang pagpapatupad ng mandatory vaccination para sa 4-piece beneficiary ay nasa kamay na raw ng DSWD. Ito ho ay napag-usapan natin kahapon kasama syempre si Paulo G. Santos, gaya nga ng nabanggit ko. Pero ito ho ngayong araw, may naimbitahan ho natin si Ginoong Rainier Grospe, ang tagapagsalita at information officer po ng DSWD Region 3 para mabigyan din tayo ng kalinawan kung ano ba yung magiging kahihinatnan nitong ganitong panukala. Ito ho yung sinasabing huwag bigyan nung bahagi ng kanilang cash aid, yung Pantawid Pamilya Pilipino program, yung mga tatanggi na magpabakuna kontra sa COVID-19 na alam naman ho natin, kamakailan lamang ay inulan ho ng iba't ibang batikos mula na rin sa iba't ibang kampo at mga politiko. At ito naman, para sa mga mahilig mamasyal, gaya nga ng kaibigan nating si Choy Choy, ayan, kung pupunta ho kayo ng Clark, nagpaalala ho itong pamunuan ng Clark Development Corporation na panatilihing malinis yung Clark Parade Grounds. Alam niyo ho kasi nung weekend, syempre gustong mamasyal ng ating mga kaibigan, ng ating mga karehiyon. At isa sa mga puntahan yung open spaces dahil safe na safe. At masayang makakita ng mga halaman, mga puno, at sariwang simoy ng hangin, lalo't malamig na yung hangin, malapit na yung Pasko. Pero, eto ho, sinasabi ng CDC, huwag naman ho tayong magkalat. Mamaya, pag-uusapan ho natin yan, makakasama natin si Rainiel Pawid. At isang mabuting balita naman, para sa mga kabalen na nais kong magpatuloy ng kanilang pag-aaral matapos gumraduate ng kolehiyo. Ay, nako. Ikaw ba, Rainiel, gusto mong magpatuloy? Ako ho, pinasok ko yan. Hindi ko alam kung bakit ko pinasok. Parang napasubo ata ako. Anyway, dito ho sa Pampanga, ay napakaganda ho, dahil merong ibinibigay na suporta yung provincial government dito ho sa mga kabalen natin na nagte-take ng postgraduate studies. Ito ho yung master's degree at yung doctorate degree. At paano ho ba makakasali dyan? At ano ho ba yung dahilan kung bakit itinuloy ng lokal na pamahalaan ng Pampanga yan? Mamaya, mag-uusapan po natin yan. Sa pundong ito, makakasama natin
si Rainiel Pawid, no, na tumutok doon sa issue nga dyan sa Clark Development Corporation. Particular na ho yung sinasabing pagpapanatili ng kalinisan sa mga open spaces, lalong-lalo na ho yung paboritong puntahan, no, hindi lamang ni Choy Choy, hindi lamang ni Lolo Ray, kundi lahat ng ating mga kabalin at mga karehiyo, dahil alam naman po natin, napakaganda, presko, napakaluwang, ito hong parade grounds. So, Rainiel, kumusta? Kumusta yung iyong Martes at nakapamasyal ka ba kamakailan dyan sa parade grounds? Yes, kasama Justin, no? Unti-unti na ang gumaganda yung pagsalubong natin, no, sa mga araw na dumarating, dahil eto nga, unti-unti na rin lumuluwag yung ilang quarantine protocols dito sa ilang bahagi ng ating rehiyon. Diyan nga sa sinasabi mo, no, sa Clark, particular doon sa Clark Parade Ground, sa CDC Parade Ground, ay nung isang linggo ay tila pinagpiestahan sa social media itong larawan kung saan makikita yung basurahan, no, na sumambulat naman yung mga laman na basura. Kaya naman ngayong araw ay mismong si CDC or si Clark Development Corporation President Manuel Garland na yung nag-utos na maglagay ng malalaking trash bins sa palibot nga ng CDC Parade Ground para na rin mapaalalahanan itong ating mga kababayan na bumibisita na panatiliin pong malinis itong naturang parke para na rin po sa kapakanan ng mga bibisita, lalong-lalo na nga ngayong pandemic. Kasama Justin, nag-iingat tayo sa nag-iingat tayo sa virus, nag-iingat din tayo sa ibang sakit, dulot naman ng iba pang mga maruruming bagay sa paligid natin. So, ang CDC ay nananawagan na hindi lamang seguridad sa COVID yung ating dapat bantayan, kundi pagpapanatili na rin ang kalinisan sa ating kapaligiran. Ngayon, kasama Justin, sinasabi nila na libre ng araw po yung pagpunta dito sa CDC Parade Ground. Kaya gawin na lang natin itong parte natin naman or yung ating responsibilidad na huwag naman sana mag-iwan ng kalat. Kasama Justin. Oo. Alam mo, Rainiel, itong parade grounds, gaya nga ng nabanggit, puntahan talaga ito ng ating mga kababayan. At syempre, masaya na meron tayong ganitong mga lugar dito sa ating rehiyon. At syempre, yung ating mga kababayan, nakikita naman natin yung hindi naman natin linalahat, no, yung mga nagpupunta ng Clark Parade Grounds na na sinasabi natin lahat sila ay nag-iwan ng basura. Magandang bigyan din ng punto yung ating mga kababayan na tuwing nandyan sa Clark Parade Grounds at sa iba pang mga lugar sa loob ng Clark Freeport, no, ay ganun yung pag-iingat na ginagawa nila dahil yan ika nga, no, Rainiel, hindi naman kumbaga luho ang pamamasyal sa mga panahon na to. Ito ho ay syempre gaya nga ng nabanggit natin, bahagi din naman ng normal na buhay ng normal na tao, ng ordinaryong tao yan, na paminsan-minsan makakita tayo ng mga magagandang lugar, no? At ikaw ba, Rainiel, pag ikay napapadpad dyan sa may gawing Clark o kaya naman kung didiretso ka pa, SCTEX papuntang Subic, no? Ano ba yung mga magandang puntahan na karaniwan at saka yung na-observe mo sa ating mga kababayan sa tuwing nandyan sila sa mga ganyang parke? Kasama Justin, no, tayo nga ay nagagawi rin dyan sa bahagi ng Clark. At ilan sa kabibida ng Clark, itong kanilang food tourism. So, aesthetically, maraming magaganda talaga na puntahan like cafes, restaurant, na patok lalo na sa mga kabataan. So, tinatawag nga nila ito na mga places for the gram. Ito yung mga talagang sa aesthetically pa lang, busog na nga yung kanilang mga mata, plus yung masasarap pang pagkain dito sa atin sa Pampanga. So, ayan, all over Clark, talagang magaganda yung mga pasyalan dyan. At isa sa mga napapansin natin ay yung mga kababayan natin na tila nagkakaroon na nga nitong motion fatigue or nagiging lax na sila dito sa mga pinapatupad na protocols or mga safety at health protocols. Minsan nagiging crowded na yung isang lugar. At paalala lang natin, no, sa ating mga kababayan na dyan sa Clark, ikalawang linggo pa lang ng Oktubre, ay ibinabala nga itong memo na nagbubukas na sila for tourism. Pero kaakibat niyan yung ilang pang ilang mga requirements, no, gaya na lamang ng hindi pinapapasok sa loob ng Clark Freeport Zone yung mga kababayan natin na mula sa MECQ or Modified Enhanced Community Quarantine Status at pati na yung mga nasa under ECQ at isama na rin dyan yung level 5, no, yung alert level 5 na mga lugar. So pag pumunta, kailangan rin po na dalhin ang inyong mga vaccination card
para hassle-free na rin. Hindi lamang sa inyo, pati sa iba pang bumibisita, gaya na lamang sa mga nag-alfresco dining at sa mga nais pong magpabook sa mga hotel accommodations. Kasama niya. Rainiel, nakausap mo ba yung mga kinatawan ng CDC, no, kung paano nila masisiglahin, no, yung turismo at yung pasyalan sa Clark? Dahil ano yan hindi lang basta turismo yung binibigay niyan o kasiyahan sa mga namamasyal, nagbibigay din ng trabaho doon sa ating mga karehiyon naman na umaasa doon sa sektor na yan, yung tourism sector, yung entertainment sector na alam naman natin, kilala din yung Clark Freeport. Yes, kasama Justin, no, according to CDC President Garland, yung pagbubukas ng ilang mga tourism spot or yung mga tourism destination gaya na lamang ng mga zoo, ng mga pasyalan na gaya ng pwede na rin mag-swimming, no, kasama Justin, as long as meron din silang mga pre-booking. Gaya nga nasabi mo, ginagawa nila ito, nagbubukas sila unti-unti para na rin doon sa hanap buhay ng ilang sa ating mga kababayan. So sabi nga niya, we should work hand in hand doon sa mga bibisita. Kailangan sumunod doon sa mga itinakdang minimum health at safety protocols, at yung mga establishmento ay pinaalalahanan din na wag lang tanggap nitong mga bisita just for the sake na magkaroon nga ng kita. So in the long run daw, kung ma-minimize nga natin yung numbers ng cases ng COVID-19, ay baka makapag-celebrate na tayo ng mas magandang holiday season ngayong taon, kasama Diyos. Dahil kilala nga yung lugar dahil doon sa mga restaurant, no, mga hotels and gaming o yung mga casinos, no, na puntahan ng mga turista. At syempre, itong pandemya, isa sa mga paborito ko, Rainiel, gusto mo sumama ka, mag-bike sa Clark, dahil nakita naman natin yung Clark Development Corporation doon sa CDC, no, yung Clark Freeport, ay merong bike path yan, no, na pinupuntahan hindi lamang itong mga Kapampangan, kundi kahit mga iba nating karehiyon dito sa Central Luzon. Minsan pa nga may mga nakakasabay kami mga taga Maynila na magdadala ng sasakyan, magro-road trip, dala yung bisikleta, pupunta dyan sa May Clark, no, para makapag-bike. At ganun na lamang yung kanilang enjoy, no, yung pagka-enjoy nila at yung kanilang excitement tuwing napapadpad sila dyan sa lugar na yan. Ayan, kaya naman tayo mga taga Central Luzon, tayong mga nasa Pampanga, maswerte tayo, no, Radial, meron tayong ganyang mga pasilidad sa ating bakuran lang, napakalapit lang dito, at naway sundin natin, no, yung ipinag-uutos naman ng CDC, kaugnay pa rin siyempre yung papanatili ng kalinisan, at ipagpatuloy natin yung pagsunod sa minimum safety and health protocols, no, upang sa gayon masaya na tayong namasyal, hindi pa tayo kinakabahan na baka tayo nahawa o makahawa dito sa COVID-19. Alam niyo, patuloy yung buhay, no, Rainiel, at paminsan-minsan dapat naman talaga paglibang, but let us not forget to follow yung mga protocols. Maraming salamat, Rainiel Pawid, para sa iyong update na yan, at titiyakin natin na sa mga darating na araw makikita pa natin yung susunod na gagawin sa Clark. Nabalitaan ko, meron daw silang gagawing pagbubukas ng mga parol dahil alam naman natin, no, isa rin yan sa pinagmamalaki ng Pampanga. So si Rainiel Pawid nag-uulat. Maraming salamat, Rainiel. Okay, mga kariyon, sa ating pong pagbabalik, makakasama naman natin si Paulo G. Santos para bigyan tayo ng latest update, no, kaugnay nitong nawawalang peasant organizer sa may Lubao, Pampanga. Pero bago yan, silipin muna natin yung daloy ng trapiko dito sa may St. Jude traffic light, no? Yung intersection o yung panulukan, kung tawagin, ng MacArthur Highway at ng Lazarin Boulevard. Ayan nakikita ninyo sa may gawing kanan, bandang itaas, no, yung gusali ng PhilHealth. At yung mga sasakyan na papunta dun sa may bandang kaliwa naman, yan yung papunta ng downtown San Fernando at yung intersection o yung Dolores Junction, dapat medyo tinangidad. Yung batang 90s, Dolores Junction, Ngausdaken. And ito nasa bandang kaliwa naman, yun, may nakabisikleta pa. Yan, yung papunta naman yan ng San Agustin, San Isidro, Sindalan, all the way to Angeles City. Mamaya alas 6, bibigyan din namin kayo ng mas komprehensibong
traffic updates. Of course, sa pakikipagtulungan ho ng CLTV at syempre yung ating si POSCO, no, yung City Public Order Safety Coordinating Council o Office ng Syudad San Fernando para ho mabigay namin sa inyo yung live traffic update at syempre mga biyahero lalo na mag-holiday season. Ako, ayaw natin ng ma-stuck sa traffic, pwera na lamang kung sa Jasa kasi napakaganda ho ng mga parol at yung mga nakikita natin sa paligid. Marami pa hong mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay.
Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Okay, nagbabalik ho ang CLTV Balitaan at mamaya na ho natin puntahan si Kuyang Paulo G. Santos. Kaugnay ho nitong balita doon sa di umano'y dinukot na peasant organizer dyan ho sa may Lubao, Pampanga dahil sa kasalukuyan nandun sila sa may presinto ngayon. Pero makakasama ho natin naman si Ginoong Rainer Grospe, ang tagapagsalita at information officer ng DSWD, Department of Social Welfare and Development, Central Luzon. Kaugnay ho nitong balita na nabanggit ko kanina at na napag-usapan natin kahapon. Nagkaroon ho kasi ng suhestyon itong DILG, Department of the Interior and Local Government, kaugnay ho nung hindi pagbibigay ng bahagi ng cash aid nitong mga benepisyaryo ng 4Ps, kung sila ay hindi magpapabakuna kontra COVID-19. According ho kay Secretary Eduardo Anyo, ito daw yung nakikitang paraan para mapaspasan yung vaccine rollout at kaagad makamit yung herd immunity dahil karamihan daw doon sa mga kababayan nating indigent o mga mahihirap, sila yung hindi pabakunado. At lininaw ho ni Secretary Anyo na hindi naman talaga vaccine hesitancy o yung pagiging brand conscious, yung dahilan kung bakit ayaw magpabakuna daw nitong ating mga kababayan kung hindi yung mas marami daw kasi silang gustong unahing ibang bagay. Gaya na lamang ng, syempre, kung liliban sila sa trabaho para magpabakuna, mas gugustuhin nilang magtrabaho na lamang at kumita. Dahil alam naman ho natin, yung sitwasyon din nila mga isang halos, kung tawagin natin, isang kahig, isang tuka. Pero according ho kay Secretary Anyo, nasa kamay na raw ho ng DSWD yung magiging desisyon kung ito nga ay ipatutupad yung sinasabing hindi pagbibigay ng bahagi ng cash aid kung hindi magpapabakuna kontra COVID-19 itong mga beneficiary ho ng 4Ps. Sa hanay naman ho ng Palasyo, sinabi ni Secretary Harry Roque, ang tagapagsalita ng Pangulo, na aprobado o gusto ng Pangulo, sang-ayon sila dito sa ganitong panukala. Subalit, kailangan daw magkaroon ng pag-amyenda sa batas dahil ito ay hindi daw nasasaad dun sa 4Ps law kung tawagin. At upang higit po nating maunawaan yung ika nga sa Kapampangan, resa-resa sa usaping hungyan, makakasama ho natin si Sir Rainer Grospe, ang ating mabuting kaibigan dito sa CLTV at tagapagsalita po at information officer ng DSWD Region 3. Magandang hapon, Rainer, kumusta? Magandang araw, Sir Justin. Okay naman ako dito, kayo dyan. Kumusta po kayo? Ito, ganito pa din, nananaba. Anyway, kasi dahil nakita ko fit na fit ka ngayon May iba yung postura mo, At looking good, At sana ma-inspire ako na mag-workout. Pero ito, Rainer, bago natin pag-usapan yung ating magiging schedule sa gym dahil isasama mo balang araw, pag-usapan natin itong naging panukala na binatikos. Binatikos kasi sinasabi ng ilang mga mambabatas, anti-poor. Sinasabi naman ng ilang mga opisyal din, bakit tatanggalan ng benepisyo? Bakit hindi i-incentivize, dagdagan ng benepisyo kung magpapabakuna? Rainer, siguro maganda simulan natin. Kumusta yung pagtanggap sa vaccine rollout ditong mga beneficiaryo ng 4Ps, particular na dito sa Central Luzon? Nagkaroon tayo ng initial na pag-aaral sa kanila. Pinulsuhan natin yung mga beneficiary ng 4Ps on a national scale, na noong kasagsagan ng vaccination, nakakuha tayo ng
like mga 19% yung porsyento ng mga beneficiaryo na gusto talaga magpa-vaccine. No, that this was early this year, and yung latest na pulse natin after nating malaman na 20% na nasa 19% lamang yung gustong magpa-vaccine, gumawa tayo ng mga iba't ibang mga communication strategies, advocacies para ma-encourage ang mga ito na magpa-vaccine nga, no. So ang latest pulse survey natin sa kanila, pinulsuhan natin sila nitong June at tumaas na, no, to from 19% to nasa 41% na ngayon. So tumaas tayo ng mga 22% ba yun? Ayan, na mga beneficiary, mga families, no, na gustong magpa-vaccine na. So yun. Medyo kung titignan mo yun, below 50% pa yun. Pero because of our information dissemination efforts, ay nataas na natin siya. Rainer, itong bilang nitong mga beneficiaryo natin ng 4Ps, no? Can you give us at least an estimated count kung gaano kadami sila dito sa Central Luzon? Yes, we have about 290,000 to 300,000 beneficiaries. Families ang pinag-uusapan natin dito. So if we have an average of 5 members per family, i-multiply natin yung 300,000 na yun to 5. And So, that's yun yung bilang ng mga beneficiaries natin sa Central Luzon. Oo. Kung iisipin mo, ang bilang kasi ng pamilya ayon sa Census 2016 natin dito sa Central Luzon is nasa 1.8, kung hindi ako nagkakamali, 1.8 families na mahihirap. So hindi pa rin naman kung sinasabi na yung mga majority ng mga hindi pa vaccinated ay mga marginalized sector. Tingin ko mabigat pa rin naman, meron pa rin namang porsyento yung 4Ps beneficiaries, pero hindi siya ganun hindi natin siya masasabing majority. Oo. Rainer, gusto kong malaman kung ano yung naging laman ng inyong communication campaign. Kasi nabanggit mo, no, nagkaroon ng increase na 22% doon sa survey ninyo sa mga nais magpabakuna. Pwede nating sabihin, academically speaking, pwede nating sabihin na merong magandang turnout, naging epektibo yung inyong kampanya dahil 22% sa usapin ng statistics ay hindi birong bilang, malaking bilang yan. Ano yung laman ng inyong kampanya nung kayo ay lumapit sa ating mga kababayang beneficiary? Unang-una, in-empower natin yung mismong mga staff natin. Nagkaroon tayo ng town hall on COVID-19 vaccine. Ang naging resource person natin dito ay ang Department of Health, kung saan nagbigay siya ng mga facts, no, at mga information about COVID-19 at yung vaccines natin. Kasi we have to start sa loob ng department. So kapag kapag well-equipped na kami, pwede na namin i-transfer yung information. And that is exactly what happened. No, ginamit natin yung mga platforms natin, katulad ng mga social media platforms natin, yung mga family development session. Kung matatandaan nyo, Justin, yung family development session ay isang requirement na kailangang attendan ng bawat pamilya ng 4Ps, no, para dito sila nakakuha ng mga impormasyon or mga guide kung paano yung responsible parenthood. At ginawa nating series of topic, yung mga impormasyon tungkol sa kalusugan sa panahon ng pandemya. At isa dito yung mga myths, mga facts ng COVID-19 vaccine. So, yun yung mga naging efforts natin. So, every month, meron tayong mga sinishare na mga information, diba? We are debunking myths para naman inform sila, pero hindi natin sila pinipilit pa. Alam mo, habang pinapaliwanag mo, napipicture ko rin kasi yung sinasabi nga nila, napakaraming naglipana na peking impormasyon, no? Yung fake news o disinformation
kaugnay nitong COVID-19 vaccine. So yung ito palang inyong ginawa is mas nakahanay doon sa mas in-empower, in-educate, no? Binigyang linaw. Siguro napareflect din ako, siguro dapat sa media mas maging mas maging madaling maunawaan, no, kung ano yung epekto, dahil alam naman natin itong mga kababayan nating nasa 4Ps, no, hindi rin naman ganoon kataas yung antas ng kanilang inabot dun sa edukasyon. So kung bibigyan mo nga naman ng scientific term yan, baka naman din lalong matakot lamang o hindi nila maunawaan, no, yung sinasabi. Pero Rainier, itong sinasabi ng DILG, no, na tanggalan o bawasan, tapyasin yung kanilang bahagi ng cash aid dahil yung programa daw ng 4Ps conditional cash transfer kung tawagin. So may kondisyon, kabilang na lamang dyan, syempre yung pagpasok ng mga anak sa eskwela. At if I am not mistaken, dapat merong average 85% ng mga klase napasukan, no, doon sa attendance. At nandyan din yung di ba, yung pagpapa-check up ng mga buntis, yung pagpunta sa health center kasama sa kondisyon. So parang sinasabi ni Secretary Anyo doon sa napanood ko, bakit hindi, nabasa ko, bakit hindi gawing kondisyon din itong COVID vaccine? Ano yung tingin nyo sa DSWD kaugnay nitong statement na to? Unang-una, lilinawin muna natin, Sir Justin, yung DSWD is supporting the government's effort, no, para as early as possible yung pinakamaraming pamilyang Pilipino ay ma-vaccinated na natin. Kaya nga kahit na nagre-release na si DOH ng mga campaigns ganyan, sinusuportahan pa rin natin, na-amplify natin. Ganun tayo kaseryoso sa kagustuhan natin na ma-vaccinate na, ma-reach na natin yung target natin ng herd immunity, which is 80% of our population. So, dito naman sa naging pahayag ni Sec Anyo is umuwi kasi siya doon sa usaping legislation, no? Kasi wala ito doon sa hindi nakapaloob ito doon sa 4Ps law, at syempre hindi naman natin pwedeng baguhin basta-basta yung batas natin. So kinakailangan mo na itong i-amend. Regarding naman doon sa mga conditionalities na sinabi mo is ito ay mga condition lamang na para protektahan yung kanilang social welfare. Kasi gusto natin sigurado sila na pumapasok sila sa eskwelahan. No, hindi tayo nagre-require ng mga grades. Ganun din. No, ganun din sa kalusugan. Gusto lang natin silang turuan sila ng behavior na kung saan hindi sila nagsa-self-medicate. Nariyan ang barangay health center na kapag may naramdaman sila, magpapacheck up sila. Kaya natin ginagawang kondisyon na yung monthly check-up, ugaliin natin para kapag merong mga sakit silang nararamdaman, magpapacheck up sila. No? So, ganun din yung ganun din siguro yung magiging prinsipyo or kabuang parang ideya ng vaccination. Hindi natin sila bibigyan natin sila ng platform, ng opportunity, encourage natin sila na magpa-vaccine, pero hindi natin sila pipilitin. Ganun din naman yung sa pagpapa-check up. Check up lang naman yun eh. So nasa sa kanila pa rin kung susundan nila yung payo ng doktor, ng nurse, no, kung regarding with their health decisions. Ang importante na may nakausap silang professional na nagbigay sa kanila ng facts about their health. And ganun yung ginagawa natin sa DSWD ngayon. Binibigyan natin sila ng mga tamang impormasyon tungkol sa vaccine. Kasi nakita rin natin dun sa Sir Justin, dun sa study na kinonduct natin, na kaya ayaw ng mga iba or kaya nagbago yung desisyon ng iba dahil ang pangunahing concern nila ay ang mga side effects na maaari nilang makuha kapag tinanggap nila yung COVID-19 vaccine. So kapag na-clear na natin yon, isa yun dun sa mga dahilan kung bakit pumalo tayo ng dumagdag ng 20% yung receptiveness dun sa vaccine. Oo. Rainer, ito, so banggit mo nga na kailangan dumaan doon sa legislative process, no, dahil ito ay may batas na gumagabay diyan. At siguro we leave it to the lawmakers, no, dahil meron namang Senado, merong Kongreso, may mga ilang senador na nagsabi na yung suhestyon
na huwag bigyan ng cash aid itong hindi mga magpapabakuna, hindi daw nila kumbaga haharangin daw nila yan sa Senado dahil sinasabi nga nila with their reasons na anti-poor and all of these things, no? Pero ikaw, Rainer, gusto kitang tanungin ngayon, hindi lamang bilang tagapagsalita ng DSWD at information officer ng DSWD o hindi lamang bilang isang kawani ng pamahalaan, kundi bilang isang social worker. At hindi lang basta social worker, alam ko kasi, mga karihon, alam ko kasi top notcher ho ito pagdating ho dun sa kurso, dun sa tinake nila, at siya rin ay nagtuturo. Ayan, talagang isa ho yan sa mga championing local pride natin dito sa Central Luzon, sa Pampanga, bilang isang social worker. Rainer, sa tingin mo ba, itong ganitong proseso, ika nga ng kunwari, para mapapayag natin silang magpabakuna, babawasan natin yung kanilang tinatanggap na ayuda, mas epektibo ba yon kesa dun or sa tingin mo mas epektibo yung isang bagay naman na sinasabi nila na dagdagan natin yung ayuda nila para mas mapapayag natin sila? Kumbaga, based dun sa experience mo sa mga kababayan nating nasa ika nga laylayan ng lipunan, mas ano yung behavior nila pagdating sa mga ganitong mandato? Kung tinatanong mo, Sir Justin, is effectiveness, masasabi ko na magiging effective yon. Kasi, di ba, sino nga ba naman yung gugustuhin na mabawasan yung mga financial incentives niya kapag hindi siya na-vaccine? So talagang kapag nalisan mo yan ng parang punishment and reward lang yan. Pag inalisan mo yan ng reward or ng incentive, talagang magpapavaccine yan para lang makuha niya yung card niya. Pero ano ba yung sinasabi nun when it comes to the dignity and worth ng person? Diba? Parang sinasabi mo na parang wala kang choice eh. Bilang isang mahirap, binibigyan, nakakatanggap ka ng assistance, parang para makatanggap ka, ito yung mga condition. Yung the fact na may mga condition na nga at bago mo matanggap yung rights mo bilang isang Pilipino na makatanggap ng financial assistance has something to do with your with the self-worth of that person already. So parang usapin lang yan ng lahat ng health decisions, Sir Justin, sa point of view ko as a social worker is kailangan yung ano kasi natin, ang pinaka-goal kasi natin dito is to make every person realize their fullest potential, no? And yung social functioning at yung social potential na yon as persons comes along with their ability to decide for themselves. At yung decision na yon ay manggagaling doon sa pagbibigay natin ng impormasyon sa kanila, ng tamang impormasyon, yung access to right information. And kapag, di ba, na-realize ng isang tao, no, na ganito pala yung mangyayari at makakapag-decide siya para sa sarili niya, para sa pamilya niya. Tapos mas maganda pa, Sir Justin, kung mag-decide siya para sa kanyang buong bansa. 'Di ba? Mas maganda yung gain doon kaysa doon sa effective nga nagpa-vaccine nga sila pero para lang makakuha ng magkano 3,000, 2,000 a month para doon. Pero mas tinitingnan natin yung long term na what if maulit-ulit to? What if ibang health decisions naman yung kailangang desisyonan ng isang individual na yun? So sana doon tayo doon sa more empowered decision making, more informed decision making kesa doon sa coerce tayo because of punishment and reward. And that way, pinapreserve natin yung worth, dignity ng bawat Pilipino. Ayun, sabi ko na nga ba, hindi ako nagkamali ng inimbitahan mga kaibigan at ng pakilala. Napakaganda, Rainer, ng iyong sinabi, no? At napakalalim din, pero doon sa mga kababayan natin, no? Wala akong masabi, ang ganda, tama, no? At nagustuhan natin, ika nga yung sinasabi mo na yung dignity of a human person, no? At yung pagdedesisyon batay doon sa nalalaman at hindi lamang doon sa pangangailangan na kailangan ko na magdesisyon kasi may perang kapalit o may ganito, no? At ito kami naman dito sa CLTV Radar, alam mo naman, no? Kaisa nyo kami doon sa ika nga ipagpapaliwanag din doon sa mga kababayan natin kaugnay dito sa mga ganitong usapin para naman mapanatili natin at napakaganda nung sinabi mo, lalong-lalo na paghahalalan na 2022 yung makapagdesisyon hindi lamang para sa sarili, para sa pamilya, kundi para sa bansa. Dahil yung laban ho natin sa COVID-19 pandemic
ay hindi naman din laban ng isang tao, dadalawang tao o ng komunidad lang. Laban ito ng lahat ng komunidad na bumubuo sa ating bansa at hindi lang ng bansa, kundi na maging buong mundo. Ayun, Rainier, maraming salamat sa iyong mga nabanggit ngayong hapon at napakaganda ng iyong mga sinabi. I'm sure maraming sa ating mga kababayan din ang natuwa at medyo naliwanagan, no? At sana yung mga mambabatas at yung mga nakaupo, yung mga decision makers natin sa mga departamento o sa mga kagawaran ng gobyerno ay magkaroon din sila ng ganyang pagsusuri doon sa sitwasyon ng ating mga kababayan dahil hindi naman din biro yung sinasabi mo na yung dignidad ng tao kapalit yung mumura o kukunting halaga ay i-coerce mo sila. Okay, maraming salamat. Rainier Grospe ang tagapagsalita at information officer po ng DSWD Region 3. Rainier, maraming salamat. Ingat ka at next time sasama ako sa iyo mag-gym. Promise ko yan. Thank you, Sir Justin. Sige po. Okay, thank you. Napakaganda ho nun, mga kariyon. Hindi, sa totoo lang, ako na-stun ho ako dahil nung pinag-uusapan nga ito, parang sinasabi natin, puwersahin natin na mandatory. Kasi kung hindi sila magpapabakuna, matatapyasan yung kanilang tinatanggap na ayuda. Meron namang isang panig, hindi. Bigyan natin sila ng pera para pumayag din sila na magpabakuna. Ito ho yung pinag-uusapan, but straight from a social worker na talagang walang ginawa kung hindi pag-aralan at makitungo dito ho sa mga batayang masa, yung mga kababayan nating nasa laylayan ng lipunan, hindi lamang dun sa reward and punishment, yung sinasabing dapat pagtuunan ng pansin, kung hindi yung mas pag-empower, pagpapalakas ng kanilang decision making sa pamamagitan ho yan ng wastong impormasyon. At kami ho dito sa CLTV, gaya ho ng nabanggit, kaisa niyo ho kami sa pagbibigay ng wastong impormasyon upang kayo ho ay makapagdesisyon ng tama, hindi lamang sa pang-araw-araw, kundi sa mga darating na panahon pa, lalong-lalo na sa mga panahon na kailangan importante yung inyong desisyon. Importante sa sarili, importante sa pamilya, at sa bayan. Ayan mga kariyon, marami pong balita sa pagbabalik ho ng CLTV Balitaan. Pero sa puntong ito, baka pwede nating silipin yung daloy ng trapiko kung nasaan man si Paul Bara. Siguro tingnan natin. Paul, nakahanda ba? May traffic situation. Yan, on the road mga kaibigan. Yan, sige, pwede natin pakita yan. Ito, nasan ba yung area na to? Isang area to. Nako, rough road. Nasang area si Paul? Nako, parang ito ba bandang Telebastagan, bandang Telebastagan, kung di ako nagkakamali. Ayan, tama ako. Bandang Telebastagan yan, yung galing ng Angeles City at yung tinatahak ho niyang kalsada ay patungo naman ng syudad San Fernando. Ayan, yung sa may Panings. At maaliwalas pa yung daloy ho ng trapiko dyan sa lugar na yan. At mamaya, gaya na sinabi ko, alas 6, meron ho kaming mas updated at mas maraming coverage, katuwang siyempre yung City Public Order and Safety Coordinating Office ng Syudad San Fernando. Pagbalik ho natin, makakasama na natin live si Paulo G. Santos mula sa Lubao, Pampanga. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade.
Corporate Guarantee. We value our commitment. Okay, nagbabalik ho ang inyong paboritong programa sa hapon, ang CLTV Balitaan. At eto ho, bago tayo magpatuloy at tumungo sa kabilang istorya, batiin ko muna ng magandang hapon si Ermi Gaspar, isa ho sa ating mga milestone followers yan dito sa CLTV News. Ermi Gaspar, at maraming salamat ho sa inyong pagtutok at naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat ho lagi. Ito, puntahan natin itong mainit na balita ngayon na bumulabog doon sa mga netizen dito sa Pampanga. Ito ho yung sinasabing pagkawala ng isang organizer ng mga magsasaka dyan sa Lubao. At ito ho ay miyembro ng kapanalig o yung kilusan ng mga magbubukid ng Pilipinas, si Steve Abua. Ayon ho sa kanyang may bahay na si Johan, huli siyang nagpaalam para makipagpulong lamang sa ilang grupo nga dyan sa may barangay Santa Cruz sa Lubao, Pampanga. At mula noon, hindi na daw nakita, nananawagan na ilabas at sinasabi na di umano'y dinukot daw itong leader magsasaka. At para ho, bigyan tayo ng latest update kaugnay ho ng kasong iyan. Makakasama natin live mula sa bayan ng Lubao, Pampanga, sa may police station, si Paulo G. Santos. Paulo, go ahead. Shout out sa lahat ng mga followers ng CLTV Balitaan. Opo, itong ating binabantayan ngayon na istorya, itong pagkawala, Justin, ni Steve Abua, na ito'y isang UP graduate. Graduate ito ng BS statistician, at dito nga sa nangyayari ngayon na dokumentasyon natin, papasok na rin ako dito sa presinto, Justin, ay ganap na maisa sa formal itong paghain ng reklamo ditong pag-blatter, pag-uulat dito sa tanggapan ng PNP sa Lubao, Pampanga, dahil mga kaibigan, nawala ho si Steve Abua nito lang hong November 6 at November 7, ayon na rin sa kanyang may bahay, Justin, isang tawag sa telepono ang nagsabi na hawak nila yung kanyang mister. At dito na nga, naganap yung mga transaksyon na kung saan sa pamamagitan po ng social media, gamit po ang messenger, na meron pang ginamit na fake accounts, na dito nakikipag-usap itong dumukot dito kay Steve Abua na nagawang ipakita sa kanyang may bahay kung ano yung kanyang kondisyon. Nakapiring daw ang mata, yung suot niyang umalis sa bahay, yun din ang nakita. At talagang yung purpose nito is kumbinsihin itong kanyang may bahay na nasa kanila itong si Steve Abua. At sa mga dialogo nila sa pamamagitan nga ng social media, yung screenshot, Justin, na nakuha din ng CLTV News, may binabanggit na kung magbabago ang iyong asawa at ito kakalas sa armadong pakikipagdigma, siya namang aming pakakawalan. At dito pa daw, Justin, nangyari na pinipilit na
makipagkita itong may bahay niya, si Joan at yung kanyang anak. So dahil nga dito sa mismong pangamba rin nila sa kanilang sarili na baka makompromiso yung kanilang seguridad, hindi na sila nakipag-transaction pa, no? At ang hirap lang nito, Justin, gaya nga nitong ating natunghayan na para bagang naghahanap po sila ng karayom sa dayami, dahil lahat po ng mga CCTV camera para at least magkaroon ng lead dito sa paghahanap kay Steve Abua, kanilang sinisilip ngayon. Kanina lang galing kami sa Barangay Santa Cruz. At yung mismong barangay captain na si Captain Allen Paule, wala siyang natatanggap ng anumang untoward incident na sumbong mula sa kanyang mga constituent dito sa Santa Cruz, Lubao, na may nangyaring abduction. No? So yun yung kinaklaro nila. Gayon na rin itong regional office ho sa Central Luzon ng PNP, si Colonel Sol Elefanyo, kanya ring binabanggit sa atin na walang record ng abduction sa buong Central Luzon. Kaya ito ngayon, nagpapablatter na ang pamilya ni Steve Abua para ganap rin na Justin na yung proseso nga nitong kanilang hinihiling na patimpimang investigasyon mangyari mula dito sa mga otoridad na tumututok ngayon dito sa pagkawala ni Steve Abua. Justin. Paolo G, nandyan ba yung may bahay ni Abua sa kasalukuyan? Pwede ba natin siyang ma-interview kung available siya para sa isang interview? Oo, ito. Samantalahin natin yung pagkakataon dahil kanina lang tuloy-tuloy yung interrogation ng PNP. Ma'am, labas tayo dito para at least mas lalong maliwanag si Ma'am Joanna Abua. Live po tayo sa CLTV News. Si Justin na naririnig ka. Ma'am, pakikwento ho sa amin, Opo. Yung Paolo G, may tanong lang ako, sige, naririnig ako, Paolo? Yes, go ahead. Thank you. Opo, magandang hapon ho, Ma'am Joan. Nais lang namin itanong dahil nabanggit ho kanina ni kasamang Paolo G. Santos na merong tumawag sa inyo at merong kumontak sa inyo. Sinasabi na kung pinakita yung sitwasyon ng inyong asawa na nakapiring kanyo at nakatali at sinasabi kung siya ay magbabago at kakalas doon sa sinasabing armadong pakikibaka o armadong pakikitigma, siya ay pakakawalan. Ma'am, ano ho ba yung gawain itong si Steve Abua dito sa Pampanga at bakit ho may mga ganitong pahayag yung suspected yung suspect ho doon sa pandurukot dahil gaya nga ho ng nabanggit nyo, merong pinadalang litrato sa inyo, ganito ho yung sinasabi through social media o through Facebook Messenger chat po. Opo. Ang alam ko po na gawain ng asawa ko ay po siya, tumutulong po siya sa mga magsasaka, kung sa mga problema po nila hinggil sa lupa, pati po sa mga indigenous people. At po, hindi ko po maintindihan kung ano po yung gusto nilang mangyari na masumuko at makipagtulungan sa gobyerno at itigil yung armadong pakikibaka dahil member po siya ng KMP. Parang kaya po nakakalito po at nakakatakot po yung ginagawa nila kasi wala po kaming parang tinatag po nila kami, parang tinatakda nila na ganun yung sitwasyon nang wala man lang proper o tamang proseso. Bigla na lang nilang sinabi na ganun, bigla na lang mawawala, tapos sabihin nila na kailangan magbago. Parang ano ba yung masamang ginawa ng asawa ko? Ano po ba yung masama sa pagtulong ko sa mga magsasaka? Tapos parang kung hindi po ba pareho ng posisyon ng kumbaga nila o ng mga nasa kapangyarihan, parang na-invalidate po ba yung rights po namin, yung karapatan po namin? Parang parang wala po kaming kalaban-laban kasi. Opo. Tapos, Ma'am. Opo.
Ma'am, nabanggit ho ninyo na ito nga, sinasabi, tinatag kayo. So, ito yung termino, red tag. Red tag, sinasabi na sumuko sa bagong pakikibaka. Pero the way I am getting your statement is hindi siya ganun, katulad nung sinasabi ng mga dumukot sa kanya na siya ay armado. Sinasabi ho ninyo, siya ay miyembro ng KMP, isang organisasyon ng mga magsasaka, no? Kilusang magbubukid ng Pilipinas at tumutulong dun sa problema ng mga magsasaka. Ma'am, matanong ko lang, ito ho, bago ho ba nangyari itong incidenting ito, nagkaroon ho ba ng mga pagbabanta kay Sir Steve or sa inyong pamilya kaugnay ho ng kanyang gawain dito ho sa mga magsasaka? Wala po kung sa mga po namin, activities po ng mga kasapan. Wala naman po kung nalaman na sa kanya po. Pero naikikwento po niya sa akin na yung mga ibang mga member ng organization po, yung mga ibang mga leader, parang nagkakaroon ng mga sunod-sunod ng mga pagbabanta o threaten na yung mga ibang mga leaders. Kaya parang nakikwento niya lang po sa akin yun. Pero siyempre hindi ko po lubos sa kalain na pati yung asawa ko magiging part po ng statistics ng government para maging bahagi yung nila. Kiniklaim mo nung nakakuha sa kanya na sa government po sila na magpakipagtulong sa gobyerno. Kaya para po, hindi po namin alam ngayon kung paano po yung magiging next na namin, sino pong pagkakatiwalaan. Pero kahit ganun po, nandito po kami sa police station, nagkipagtulungan po kami sa mga police, later po namin, naisip na po siya. Kahit po, totoo lang po, ang hirap po magtiwala kayo. Dahil po sa mga binitawan na salita niyo, pumunta po sa akin. Opo. Ma'am, nung nangyari yung insidente sa Santa Cruz, Lubao, si Steve Abua, ang inyong mister, ay gano'n na katagal nananatili dito sa Pampanga, sa area na to? Particular po sa Pampanga, na po kasi ang KMP po, tsaka yung AMGL po, sa pagkakaalam ko po, kung Central Luzon po yung kanilang naglilingkuran, yun po yung alam ko. Tapos simula po nung graduate po sa UP, na po siya, tumulong na po siya sa mga magsasaka. Simula pa po yung estudyante ko po. Punta na po siya tama siya dalagisita. Tapos sa iba't iba po yung mga probinsya ng Central Luzon. Kaya po, hindi po yung particular lang sa Lubao o sa Pampanga. Tumutulong din po siya sa iba't ibang mga magsasaka sa iba't iba rin mga probinsya ng Central Luzon. Ma'am, ito hong pagtungo ninyo dyan sa istasyon ng ating kapulisan, kumusta ho yung naging proseso ng blatter? At may mga natanong ho ba kayo sa kanila na regarding the whereabouts at paano ho daw kayo nila matutulungan para matuntun ho yung inyong asawa? Nga po ang naging proseso po ngayon dito, wala daw po silang alam na nagkaroon ng ganung incident dito po sa Lubao. Yun po yung sinasabi nila at nagulat lang din po sila na lumabas na po sa social media na meron po ganung incident. Kaya po kami, dahil po dun, ang huli po namin alam, dito po talaga siya nawala dito po siya nawala sa Lubao. Kaya po kami dumiretso dito para i-file na po ng missing person dahil simula pa pong November 6, wala po kami detalye tungkol sa asawa ko. Kaya po, yun, nakipagtunog na. Kailangan po namin i-report dito sa Lubao Police Station. Missing report. Tapos ngayon, iyatanong po nila ako tungkol dun sa mga text message din po at saka yung video po. Hinihingi po nila yung mga detalye. Opo. Ma'am, tanong ko lang, huling usap po ninyo ng inyong mister noong anong araw ho? November 5 po kami huling nagkamustahan. Lang po, simple kamustahan ng pamilya sa anak. Ayun po. At ang whereabouts niya, nabanggit ho niya sa inyo ay nasa Santa Cruz, Pampanga ho siya o nasa ibang lugar pa nung mga panahong iyon? Hindi na po yung particular na kasi hindi naman na po ko dahil palipat-lipat po siya ng lugar.
nasanay na po ako ng ganun. Hindi ko na po tinatanong talaga kung where exactly po siya na. Pero ang alam ko po, nung mga previous naman, ang alam ko, umiikot po talaga siya dito sa Pampanga. At dahil marami po mga magsasaka dito sa Lubao, isa po yung Lubao sa mga pinupuntahan dito talaga. Ma'am, bilang panghuli na lamang po, panawagan ho ninyo sa pamahalaan at sa mga otoridad at sa publiko kung paano ho kayo matutulungan dito sa ordeal na yung sitwasyon na kinahaharap po ninyo ngayon, lalo na alam naman ho na rin may pandemya at ito nangyari pa yung insidenteng ganyan. Sige ho ma'am, pwede ho kayo manawagan. Opo, kaya po nananawagan po kami sa lahat po ng mayroong informasyon na pwede kong magturo kung nasaan po siya o kung nakita po nila. Pwede ko nilang ipaalam sa amin. Tapos kahit po sa mga leaders, sa mga kapulisan, siguro naman may mga pamilya rin naman kayo. Hindi naman kailangan mo tawag nyo na lang siya. Wala naman siyang ginagawang masama. Sa mga leader po, sana wala na po ganitong pangyari. Tulungan niyo po kami na patuloy na pilitaw ng asawa ko. Lalo na po yung mga gustong maging mga bagong leader. Sana po tulungan niyo kami. Patuloy po yung asawa ko dahil ilang araw na po yung nakaraan. Wala pa rin po kaming bernita. Kaya sana po. Sana po tulungan niyo po. Okay. Maraming salamat po sa inyong oras, Ma'am Joanna. Paulo G, nakausap ko na ba yung hepe ng kapulisan dyan o yung tumutok dito sa kanilang papablatter, no? At pwede mo ba siyang ma-interview para din naman marinig din ng ating mga kababayan, baka nandyan siya at kung sakali lang baka pwede mo siyang puntahan at ma-interview. Justin, hindi na nagpa-unlock si Lieutenant Javier para magbigay ng kanyang statement dito sa usapin na pagkawala ni Steve Abua. Pero nauna na dito, kaninang umaga pa lang, Justin, tinrabaho na natin yan. Mula dito sa tagapagsalita ng PNP Regional Office, si Colonel Sol Elefanio, na binabanggit nga na sa ating pagtawag kaninang umaga, wala pang naitala na missing or di naman kaya ito nga sa binabanggit na abduction incident sa kay Steve. Pero, kasi ngayon lang sila nag-file ng missing person ng nagpa-blatter din. Moving forward, natunugan mo ba, nakausap mo ba sila after this blatter? Kanina nabanggit ni Ma'am Joanna na hinihingi yung mga detalye at syempre bahagi ng investigasyon. Ano daw yung kayang ipangako na lang ng kapulisan dito sa ating kababayan na naghahanap ng kanyang nawawalang mister? Kaya nga ng isang proseso, Justin, na pagdulog ng kahit sinong complainant, uusad daw itong kanilang investigasyon. At malaking bagay, Justin, itong kooperasyon na rin ng mga sibilyan, partikular na itong mga kasamahan din naman, kapanalig ni Steve, dito sa area ng Lubao na kung maaari ay magbigay din ng statement. Dahil alam mo, Justin, yung binabanggit nga ni Ma'am Joanna, huling nakausap itong kanyang mister noong November 7 na kung saan pinasadahan lang through video call na yun hawak nila. Pero ang nagkumpirma rin na nawawala yung mga kasamahan niya na dapat sana ay kanyang makakamiting noong November 6. So, nawala siya ng November 6, 7, 8, 9. 4 na araw na halos, Justin, itong kung ibibilangin natin itong pangyayari na missing itong si Steve. Pero isa rin sa nakikitang malaking bagay na makakapag-resolve nitong kasong ito, Justin, is yung pagkuha nitong mga informasyon na alam mo naman pagka nag-usap tayo via digital, Justin, merong trace din yan, na mangyayaring makakapag-resolve kung saan yung lokasyon nitong mga kumuha dito sa kanyang mister na si Steve Abua.
Justin. Paolo G, panghuling tanong na lang, mabilis na lamang, maliban sa police station dyan sa bayan ng Lubao, meron pa bang ibang pinuntahan o hiningan din ng tulong itong pamilya ni Abua? Nagtungo na ba sa NBI o kaya naman sa ibang o sa CHRD kaya sa ibang tanggapan ng pamahalaan? Totoo ka dyan, Justin. Sa totoo lang, si Ma'am Pia Montalban ay siya namang sumulat na dito sa Commission on Human Rights at kumpirmado na tutulong din sa mga legal na hakbang itong CHR para sa paghahanap ng hustisya dito sa insidente nga ng pagkawala at allegedly abduction dito kay Steve. Pero sa sinasabi ni ating Pia Montalban, itong coordinator ng karapatan dito sa Central Luzon, hindi lang po itong unang insidente na may isang PISA leader na nawala. Kaya nitong binabanggit niya, Justin, sa Nueva Ecija, sa ngalan ni Joey Torres, Didicto Menyosa naman, na isa ring leader ng magsasaka dyan sa area ng Aurora. So, ang feeling nila, Justin, hindi lamang yung kooperasyon nitong mga otoridad. Kayo na rin sana raw yung mga kasamahan ni Steve Abua para at least mapagtahi-tahi itong kanilang statement at makita nila yung mas malaking picture kung kailan at saan ito huling nakita. Justin. Okay, maraming salamat para sa iyong ulat, Paulo G. Santos. At Johnny, mag-ingat kayo dyan sa may Lubao, Pampanga. At mamaya susundan natin yung kung ano man yung update na makukuha mo. Kasama ko si Jennifer Salenga mamayang 6:00 ng gabi. Okay mga kariyon? Ayan, mga kariyon, ako ho'y magpapaalam na at maraming salamat ho sa inyong pagtutok sa loob ng 1 oras at lampas 4:00 na ho Kung nais ho ninyong ituloy ang ating balitaan, pwede ho kayong syempre magtungo sa aming mga social media pages na naka-flash dyan sa inyong mga TV, mobile and computer screens. At pwede rin papanood ang programa ng CLTV sa Signal, Channel 115, nationwide ho yan. Kaya yung mga kaibigan at mga kapamilya ninyo na nasa Metro Manila, nasa Mindanao, Visayas, pwede hong mapanood at hindi nyo mamimiss yung mga issue at mga topic natin dito sa Central Luzon. At syempre sa Central Luzon naman, pwede mapanood yan sa ating 39 cable partners. Kung nais ho ninyong balikan ang programa ng CLTV 36, pwede ho kayong magtungo dun sa aming YouTube account at CLTV 36 Official at maging sa aming website www.cltv36.tv. Sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito ho ang CLTV Balitaan. Bukas ulit, magkita-kita tayo para pag-usapan po yung mga balitang maiinit. Kasing init ho ng hapon at mamaya 6:00. Samahan ho natin si Jennifer Salenga sa CLTV News. Maraming salamat po.